Los Los kasi same pattern eh. Kung paano po manira yung mga dilawan sa panahon ni Cory, panahon ni Pino eh, at panahon po ni Pangulong Duterte. Ganon din po no, walang poknat, walang humpay no. Media tambaluslos, BBM supporter, sama-sama yung sinisiraan. Yung nagdaang pangulo si Pangulong Duterte. Bakit Aber? Ito naman po si Waweng. Ayan. Si Wawain. Budol ka, Mark Villar. Ayan, no. Oh, huwag mong gaguhin ng tao. By 2022, hindi ka lang budol. Credit grabber ka pa. Ito nga mga kababayan. Bago natin ituloy ang video na ito. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po. Alam po ninyo, gulat na gulat ako. <laughs> <laughs> hindi hindi ko talaga akalain na uh, hindi ba hindi kaya mga dilawan na rin pati yung nagha-handle ng uh, ng uh, anong tawag dito yung PR nito ni BBM at ni Tambaloslos kasi same pattern eh kung paano po manira yung mga dilawan sa panahon ni Cory, panahon ni Pino, at panahon po ni Pangulong Duterte Ganon din po, no? walang poknat, walang humpay. No? Sabi ko nga, malakori, dilawan na ang, ano eh, ang uh, estilo. No? Yung lahat ng aspeto, palalabasin nila na masama. Kasi sa totoo lang po, yung mga umabot po sa Marcos Sr., napakarami po na paggawa. Pero lahat po yan, nasiraan po ng, uh, ng dilawan administrasyon ni Cory. Walang ginawa si Cory pero mas okay pa sa mga tao dahil <laughs> nasiraan ang pagkakaiba lang. May mga vlogger na magtatanggol kay Pangulong Duterte. Hindi nyo po mapapaikot yung mga tao Sama-sama eh. lang po yung mga dilawan, yung sila Cory, no? Tapos dilawan, tapos yung media sama-sama pong siniraan yung tatay ni Pangulong Marcos. Ngayon naman po, ng panahon ni Pangulong Marcos, ganun din po, no? Media, tambaloslos, los, BBM supporters, sama-sama yung sinisiraan yung nagdaang Pangulo, si Pangulong Duterte. Bakit po? Para, wala mang kayong magawa, patas-patas lang. No? Napanood na namin yung style na ganyan eh. Si Pangulong Duterte, buhat po ng umupo, lahat ng problema ni Lutas. Yung kaya niyan lutasin. Ito po, itong kasalukuyang administrasyon, tignan niyo po yung trend. Lahat ng nakikita nilang problema, kaninong problema? Hindi problema ng kasalukuyang gobyerno. Problema yan na panahon pa ni Duterte. Bigyan ko po kayo ng halimbawa. Ah. Sa panahon ni Duterte, kinasa, plenano, inaprobahan, pati hinanapan na magpupondo yung Mindanao Railways. Sa panahon po ngayon, hindi nila tinuloy. Pero pag tinatanong mo sila, nasa na ano na nangyayari sa Mindanao Ray Railways? Sa Mindanao, yung mga ano sa Mindanao? Oy meron na. Ha? Meron na akong nababasa sa Facebook. Ano na nangyayari? O oh, mamaya po ay mga taga Facebook, mamaya po basahan ng mga ano pagkatapos ha. Pagkatapos ng ating topic. Pag sila po magpapaliwanag ano na nangyari doon sa Mindanao Railways. Eh ayaw namin sa China kasi ang China kasi hodang ah, China kasi ano, kaban niya ng tao, nananakop 'yan. Putya. Si Duterte kasi pro-China yan, kaya sa China lumapit yan. E ano pong alternative nyo? Nakatiwangwang. Binanatan lang si Pangulong Duterte at si Sara Duterte na pro-China kasi. Alam nyo po, six years natin kaibigan ng China. Walang nag-akosan noon. Sa lahat na nag-akosan na yan, walang nag-akosan noon na pro-China si Duterte. Friends to all enemies to nang tayo noon eh. Ngayon, biglang-bigla, no? Masamang tao na si Duterte kasi nag-pro-China siya. Unang paninira yun. Yan ang kauna-unahang paninira, eh. Okay. Ano, ano? Ano yung mic? Kainin mo nga. Uli... Ah, ah ganun ba? Ah, sige. <laughs> Kala ko kung ano <laughs> Kainin mo nga uli mic mo. Sige. Ayan. Ayan ang gusto mo. <laughs> okay, punta po tayo. Balik-balikan po natin, no? Ah, uh, ikalawa po, eto na po yung ano, yung yung war on drugs. 'Di ba? Sinira na, sinisira na naman nila na pwede naman daw palang lang mag-war on drugs ngayon. Napakalawak po kasi ng war on drugs ni Pangulong Duterte. Ngayon daw, pwede naman daw mag war on drugs nang hindi walang nanlalaban. lalaban. Di ba? Siniraan na naman yung, yung war on drugs ni Pangulo. Lahat po ng mga sikat na ginawa ni Pangulo. Okay, nagdeklara po ng ano, ng... Uh, wala na raw pong active na guerrilla guerrilla front no hindi po hindi po ni recognize yung NTFL CAC at saka yung uh, NAS ito ay sinimulan ni Pangulong Duterte. Hindi po ni na yung yung uh, mananalo na tayo sa mga kababayan nating uh, naligaw ng landas. Pero hindi po ni yung trabaho ni Pangulong Duterte. Nakita na po natin 'yan sa transport problem. 2024 po ngayon. Natapos na po yung uh, termino ni Pangulong Duterte 2022. May problema po sila sa modernization ng jeep. Umaangal tong mga jeep ni drivers. Tanong nyo po kung sino sinisisi nila. 2024 na ngayon ha. Sinisisi po nila sa problema ng jeepney jeep ni modernization. Hulaan nyo po kung sino. Si Duterte pa rin. Ibig ko sabihin. Okay. Nung kayo po nama, na na <laughs> Nung kayo po nangangampanya, wala po ako narinig na pag ako. O oh, kayo mga supporter, kayo yung ano eh, kayo yung nag nagsasalita nito. Narinig nyo ba yung pangulo ng Pilipinas noon? Noon siya nangangampanya. Na pag siya, lahat ng problema dumating isisisi ko sa nakaraang gobyerno. Wala namang ganun eh. Di po ba? Kasi kung yan ang sasabihin niya, baka, ni, baka hindi makipag-partner sa kanya si Sara Duterte. Ikalawa, sino buboto sa tao na walang balak gawin kundi sisihin lang yung nagdaang presidente? Ito po ngayon po, pagbukas ko, wala pong kaabog-abog. Alam niyo po kung ano bumulaga sa akin? Panay paninira kay Mark Villar. Bakit sinisiraan si Mark Villar? Ano bang ginawa? Eh, si Mark Villar ay miyembro ng Committee de Silencio. <laughs> hindi po hindi po kumikiba ah ito real talk tayo ha? hindi po kumikibo si Mark Billiard walang involved na ano tawag niya, kontrobersya. Hindi po siya napapasok sa news. Pagtingin ko ngayon sa sa ah uh, X na dating Twitter, 'yung maganda topic natin na nawawala-wala. Na, <laughs> yung ate. <laughs> okay. Ito po halimbawa. Ha? Oo okay. nga sabi po Ah, uh, let me remind you of the specifics. nagka amnesia siya ka kata, Twitter. Ito po yung mga sinabi raw ni Mark Billiar. It is problem we can solve in 2 to 3 years and I'm I am not being too ambitious. Ito po yung sinasabi ni Billiar yung ano po nung 2016 yung problema po sa traffic. April 30, 2021. By 2022, Metro Manila traffic will never be the same. Every city in Metro Manila will be connected within 20 to 30 minutes time time frame. Okay. June 11, 2021. The EDSA decongestion program is in full swing. By 2022, every city in Metro Manila will only be 20 to 30 minutes away. December 23, 2022. Hindi ko naman sinasabi na kayang tapusin yung traffic sa mung, yung YouTube. problema po sila talaga. Nagpasabi po yung YouTube eh. Hindi po sa connection natin, no? In fairness. Okay. real talk po natin. Bakit po biglang-bigla topic po si Mark Villar ngayon? Di ba? Gusto po nilang palabasin na walang naresolba si Mark Villar na at hindi lang po isa yan. Basahin po natin. Ito po si ano po to, yung binasa ko kanina, yan po ay nagngangalang uh, uh, The Pearl Lover. Yeah, The Pearl uh, Lover. Ito naman po si Huawei. Ayan. Si Huawei. Budol ka Mark Villar. Ayan oh, wag mong gaguhin ng tao. By 2022, hindi ka lang budol. Credit grabber ka pa. Ano raw yung sinabi ni Mark Villar noon? By 2022, Metro Manila traffic will never be the same. Every city in Metro Manila will be connected within a 20 to 30 minute time frame, Mark Villar. Okay. Ano pa po? Kum eh, Bruce Willis Bruce Willis Revillame. Kumusta kaya itong damo na si Mark Villar na palpak na DPWH secretary? Wala pong ka may meron po ba nangyari ngayon kay Mark Villar na full Bakit ngayon po nila sinasabi to at ah, January? Okay. Nung si Mark Villar po ang uh, secretary ng DPWH. Panay po puri natin kasi may maya may mga binubuksa mga highway, no? Pero ngayong panahon na ni Marcos, tinitira nila si Villar. Okay, asan pa? Natupad ba ni Mark? B Ito naman si kung nagustuhan mo ang ganitong video, huwag kalimutan ang magkomento kung ano ang saloobin mo. Salamat po.